Hanggang saan aabot ang 1,950 pesos mo? I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Ay wait, oo nga pala, sponsor nga pala to. What's up guys, it's Sheperd and Carillo, very CJ for short. And ngayon, nandito tayo sa... Andito po kami ngayon sa Cafe in the Sky. So grabe, tugnaw kayo dire. And sabi nila, wala tayo sa Baguio ngayon, na tayo sa Benguet. Pero ang makikita view ay sa Baguio. Ang ganda talaga, swear. Papakita ko sa inyo. Ikaw, Luella, ha? Sabi mo okay lang mag-short. Hindi okay mag-short dito. Nangangatog ako. Hi! Hi, horse. What's his name? Gambler. Hi, Gambler. Gambler. Ngayon sa strawberry farm. And balita ko, marami daw strawberries dito. Diba parang tanga na strawberry farm. Kuya, magkano? Sa kabili ako ng strawberry taho. Masarap siya. Ito strawberry talaga. So this video nga po pala is brought to you by Invictus Travel and Tour. So thank you po. So if gusto nyo ding mag-travel with a budget, you can just go to their Facebook page. I'll put it here. So andito tayo ngayon sa lettuce farm, guys. So strawberry farm to, pero may lettuce din sila. So iba't iba, may kulay pula, kulay green, lahat ng lettuce. Oo, mga lechugas! Pero yung lettuce nila, strawberry flavor daw. So, ngayon naman guys, andito tayo sa Lourdes Grotto. So, diba guys, yung grotto, yun yung lugaw na may lamang loob ng baboy. So yung Lourdes Grotto daw guys is may 1,000 to 1,500 steps. Kapoy na kayo guys. Kapoy. Kapoy, nakakahingal. So, hi guys! I'm an official member of Igura. Ay, joke! Ifuga! Video po tayo. Hi! Oh, babayaran ko po. Hi! Opo, bawal ko. So, dito na kami ngayon sa Burham Park. Hindi ko alam, parang napagod ako sa ginawa namin kanina. Eto po guys, nasa EDSA po tayo ngayon. Ang traffic po dito sa EDSA.
Take two. Yun guys, it's our second day here in Baguio and nag-start ako mag-edit ang ginawa dito. So ngayon maliligo lang kami dahil gagala na naman kami. Palakpak! Yay! So what's up guys? So andito tayo ngayon sa Lions Gate. Andito. Lion shape. Salit tayo ngayon sa lion shape. So tara, picture tayo. Yan yung po mga kasama namin. Thank you. So ngayon pupuntahan namin yung malaking aso. Guys, ano yan? Ano yun guys? Ano yun? Oops. Hi guys, dito tayo sa The Mansion. Ito daw yung haunted house na mag-iiyak. Pasukin natin, tara. So, andito po tayo ngayon sa The Good Sheperd, Baguio. So, hindi ko alam kung unsa joy na adire, pero let's go find out. So, naglalakad kami ngayon papunta ng Mines View. Ang init. Hindot kayo mga tanong diri guys. Kanang fresh kayo ba? Buhi kayo. Tiili parehas yung feelings na patay na. So, karon de guys, so dito tayo sa Wright Park. So, dito yung kabayuhan. So, sasakay sana ako. Kaso, nashock ako kasi alam nyo magkano? 500. So, dito kami ngayon sa The Mansion. Hi! The Mansion. Kas ng makaano dito ay parang ibang bansa. Social sila dito.
para po sa last stop namin guys. Pupunta kami ngayon sa, saan tayo pupunta? Botanical Garden. Yeah. So ayun guys, so nakauwi na ako and kapoy siya pero ang saya-saya. And gusto ko lang pasalamat of course sa Sol Invictus Travel and Tours for such a great experience. Salamat din kay Ma'am Apple, so thank you very much. So if gusto nyo rin mag-travel guys with a budget, of course you can just contact Sol Invictus Travel and Tours. May iba't ibang packages sila. Meron silang 3 days and 2 nights or 1 day and 2 nights in different places here inside the Philippines and outside Philippines. Meron silang Karamuan, meron silang Palawan din, meron silang Baguio at iba pa. So yun guys, and if you like this video, don't forget to hit like and share. Once again, I am Sheperd S. Carillo, that is CJ for short. And the sound of children's laughter fills the air, and everyone is singing. I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please bring my baby to me? Whoa, I won't ask for much this Christmas.